5 taon na ang nakalilipas buwat ng maipasa ang City Ordinance No. 2018-001 o ang Septage Management System of the City of San Fernando. Nakasaad dito ang pagtatayo ng Septage Treatment Facility sa pangunguna ng Prime Water kung saan may joint venture agreement ang City of San Fernando Water District. Sa initial umanong plano ay dapat operational na ang nasabing pasilidad noon pang nakaraang taon, ngunit gawa ng pandemya, hindi ito natuloy. Kaya naman inusog ng March 2023 ang target completion date ng proyekto. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa project site sa Barangay Lara nitong 16 ng Pebrero, tanging mga daan at administrative offices pa lamang ang naitayo at wala pa ang mismong treatment facility. Nababahala na umano ang San Fernando Water District sa nangyayaring delay sa proyekto dahil marami na umanong nag-overflow ng mga septic tank sa syudad. Hiling nila sa Prime Water na gumawa ng catch-up plan upang higit na mapabilis na matapos ang pasilidad. Sinulatan namin sila, kailangan gumawa sila ng catch-up plan, kailangan magawa na yon. You know why? Yung ating mga septic tank na hindi nahihigop, overflow na yan. 5 years, 10 years, 20, 30 years, hindi naman hinihigop. So, pag puno na yan, yung katas nun, galing sa septic tank natin, pupunta sa ating drainage. Pupunta yan, sisip-sipin ng underground. Sasama yan sa underground water natin. Ayon kay Verge Paule, pinuno ng Waste and Sanitation Division ng Prime Water, posibleng sa Agosto pa matapos ang konstruksyon ng septage treatment facility. Right now, nasa ilan na tayo? Overall, nasa 40% na po. So, ang nandoon are your basic facilities that are, kumbaga, para sa overall area, yung office, yung gate, yung roadworks, yung gano'n. Yung mismong treatment facility is already yung next na gagawin. So again, this is due for this year. So yung part na particular sa process treatment ng dislodged waste, yun na lang yung tatapusin natin. Nagkaroon daw ng aberya sa konstruksyon, ngunit ngayong taon ay tiyak raw na magiging fully operational ang pasilidad at magsisimula na ang dislodging at pagsipsip sa mga septic tank. Well, the group is doing our best para ma-complete siya. Of course, there are concerns particular sa construction na hindi naman namin control. So, we won't go into details on that. Pero sa any construction naman meron yan eh. But we are assuring you na we're going to complete the facility this year and have it operational. Samantala, ang pagtatayo ng septage treatment facility ay alinsunod sa Republic Act 9275 o ang Clean Water Act of 2004. Sa pasilidad na ito, ipoproseso ang duming nakukuha sa mga septic tank upang hindi ito basta itinatapon kung saan-saan, lalo na sa mga daanan ng tubig. Nakasaad naman sa Septage Management System ng San Fernando na dapat magkaroon ng dislodging ng septic tank minsan sa 1 o 3 taon upang maiwasan ang kontaminasyon ng groundwater. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.